Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ang babaeng Pilipina, yeah! Namig kayo! Okay kayo! So, gagamit lang ako nito. Ouch! Malish! Maglalagay muna ako ng aking lip tint para di tayo maputlang tingnan. And now, we will start our foundation. Yung ginagamit kong foundation ay Avon. Hindi na po ako nag-fixing spray. Ang tawag dito. Hindi na po ako nag-primer. Diretso na lang. Sa ating concealer, gagamitin ko po itong Essence. Lalagyan lang natin dyan. Dito din. Konti lang. Dito natin. So, sa ating eyebrow, gagamitin ko itong aking eyebrow pencil na dark brown. Kung napapansin niyo, marami akong buhok dyan. See? Kasi hindi ko po yan kinunan. Gusto ko po yung parang natural lang. Charot. Kukuha lang po ako ng concealer para sa aking eyelid. And ngayon gagamitin ko po ang aking All About Nudes eyeshadow, Fashion Colors. Gagamit lang po ako neto. At itong ating dark dito. Dark brown ito sa ating outer V. And gagamitin ko lang po ang aking Gucci. Bago po ito. Thank you so much sa nagbigay sa akin nito. Thank you so much. Bago pa po siya, bubuksan ko lang. Oh wow, ito po siya. Ito pong itsura ni Gucci. Eyeshadow po ito. Single ata to. Kasi maliit eh. Paano ba ito i-open? Diba? Ayan. Ito po siya. Ito ay Shades of Antique Gold number 03. 030. Gucci eyeshadow. Ito po siya. Gagamitin ko lang to gamit ang aking kamay. Oh wow! Gold nga. Antique gold sabi niya. Lalagay ko lang siya dito.
Diba nga, Arab tayo, Arabian. So, diba nga, yung mga girls na mga Arabian or Arabic, diba nga, mamahalin yun. Mamahalin mga makeup noon. So, thank you. Thank you sa nagbigay sa akin. Thank you so much. Oh, wow. I like it. And dito tayo sa ating liquid eyeliner from Golden Rose. On the other side, same process lang po dito. Gagamit lang ako na ito. So, next ang ating contour. Contour lang po tayo. Gagamit lang po ako ng powder, Golden Rose. Next sa ating blusher, gagamitin ko ang aking Guerlain ba ito? Guerlain Paris. Yes, thank you so much na nagbigay sa akin. Thank you. At ito po yung ano niya. Charot. Ito po, bago pa po to siya. Ito po siya. Guerlain Rose. And, yes. And the shades of Rose number 06. Number 6. Gagamitin ko po to. Bago pa po siya. Thank you so much. Thank you. At ito po yung kanyang laman. Ito po ang kanyang laman. And itatry muna natin. Try natin kung maganda ba. Oh my God! Ayokong gamitin siya. Ating Guerlain. Okay. Babalik ko lang siya, of course. Para hindi maluma. Charot. Thank you so much. And i-blend ko lang siya. Highlighter na gagamitin ko ay Fix Your. At gagamitin ko po ito dito. Ito po. Yan. Kakamayin ko lang ha.
po yung gagamitin ko. Ay, ito. At imimix ko lang po itong dalawa. Ito at saka ito. Yung golden rose. And gagamitin ko po ang aking Girlin Glows. Yes, lip gloss. Ang aking Girlin Glows Maxine Shine. Yes, thank you so much once again and again. Thank you so much. Ito po ay in the shades of number 464. Lalagay ko lang siya dito. Ating mascara. Ito na po yung finished look ng ating Arabian makeup tutorial at kayo na po ang mag-judge. And for those who watching, thank you so much. Daghang salamat. And before we end this video, I would like to shout out sa mga anak ni That's Kibalora, diha sa Maranding, Lanao del Norte, and kay Janine Nakwa, diha sa Salvador, Lanao del Norte. Amping kanunay mga kabisayaan. Church. And don't forget to like and subscribe, pati sama niyo rin po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Maraming salamat! Bye! Stay safe!